video and nasa Pilipinas na nga ako. And this video is magkakaroon tayo ng grocery with the pamangkins and the parents. At nawinda nga ako sa presyuhan dito sa Pilipinas. Oh my God, talaga kailangan kang maging millionaire. Umuwi ka ng Pilipinas sa mga panahon nito. And also this video is papakita ko sa inyo yung mga iba't ibang pusa na nasa bahay namin. Nakakulangot ka pa eh. Smile. Hello mga loves! Welcome back to our channel, Love Clany Clabano, ang vlogger na may mga pusa. Andito na nga po ako sa Pilipinas and I'm with my pamangkin at itong mga pusa ko na si Choco and the Orange. Sila yung aking mga inuwi nung last time. Good morning, Choco ne. Orange. Choco. Good morning. Orangi. Orangi, orangi. Orangi. Choco! Saan pupunta? Orangi. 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 Oh, gondo-gondo. At sa magtatanong po kung paano ko naiuwi ang aking mga pusa from Kuwait to Philippines is feel free na watch nyo po yung aking video sa pag apply ng mga papers papunta dito. And also kung hindi nyo pa rin po maintindihan is feel free po na i-message ako sa aking Facebook page and sa messenger or i-guide ko po kayo kung paano at kung gusto nyo may makausap na ibang tao, yung mga ibang right person na pwede nyo makausap. And also pasensya na sa mga nagko-comment na di ko nababasa, late ko na pong nababasa. Kung nalalapit na ang inyong pag-uwi, try to message me in Facebook kung hindi ko nare-replyan on time sa comment section. Thank you so much at nagagalak akong malaman na may mga tao talaga o kabayan tayo na talagang gusto nilang iuwi ang kanilang mga pusa o ang kanilang mga pets papunta sa Pilipinas. Yan po ang tama nating gawin. Huwag po nating i-abandon. Lalo na't inalagaan na natin ay huwag na po nating i-abandon. Ilagay po natin ang sarili natin sa kanila. Kung tayo ang inabandon ng nag-alaga sa atin, anong mararamdaman nila? So, lagi po nating isasama ang ating mga alaga kung pauwi tayo ng bakasyon or kung mag-for good na rin po tayo. Dito nga po pala sa video ito is pina-check up ko si Choco dahil feel ko is para siyang nachuchok tuwing kumakain ng dry food. So, the result is okay naman daw. Wala naman daw masyadong nakita yung store and binigyan lang ng konting vitamins o vitamins para magkaroon na medyo masiglang katawan si Choco namin. And also, ginala ko na rin pala yan sa plaza dito sa amin at ginabi na nga kami para magkaroon naman siya ng fresh. Malanghap niya naman ang night air sa labas ng bahay. And follow me on TikTok and my page sa Instagram para po sa mga updated na video ng aking mga pusa at ng aking OFW life. See you and let's continue watching our grocery time. Picture kayo, dali. Buboy, picture kayo dalawa. Dali, picture kayo dalawa. Huwag, dali. Dito, malapit. Mainit yan. Dito lang. Oh, dito. Dali, picture, Buboy. Tinay. Kita yung mukha, dali na. Tingin dito, Buboy. Okay, tingin. Tingin dito, tingin. Buboy, tingin dito. Tingin sa akin. Saan punta, Buboy? Pula. Pinagpapawisan ka na. Pula. Sige ka na. Buboy! Buboy, tingin dito, Buboy!
Buboy. Para kay mama mo. Picture mo na. Dali na, picture mo na ikaw. Para kay mama mo. Picture na. Eh, dali na. Tingin na, tingin. Tingin. O, say hi, mama. Hi, mama, dali. Pumunta nga pala kami sa isang mall o sa unang mall is wala masyadong activities o pamimilihan kaya lumipat nga pala kami sa isang mall at doon na kami mag-grocery at maglalaro ang mga kids. O, picture kayong dalawa, dali. Buboy. O, wag akit, ha? Tinay! Dito nga hinayaan na nga muna namin na maggala-gala ang aming pamangkin pero kailangan nating maging active din sa ating mga mata. Lalo na sa Pilipinas, maraming pangyayaring nagaganap kapag ang mga bata ay nag-iisa at walang guidance. So dito nga is talaga naman, ang kalikutan ng aming mga pamangkin ay kakaiba. So let's watch the kakulitan ng mga to. Well, sabi nga nila is hayaan na ang mga bata sa kanilang paglalaro dahil tuwing bata lang yan sila magagawa. Kapag matanda na, yan na ang mga mamimiss natin tulad ko na nakakamiss ang bata days na wish na maging bata na lang para walang problema, walang bayarin at walang iisipin. Mamimili. Mamimili. Saan ka pupunta, Uli? Gusto mo yan? Kain mo, Boboy? Mamon. Ha? Mamon? O, nasa na mamon? O, mamon daw pa, mamon daw pa. O, yan nga, yung kinakain mo. Lagi mo dyan, ah. Akin yan. Heading out for your grocery game but need to pay your bills too? For hassle-free and convenient bills, so thank you and be safe. Ano? No. Boboy. Ha, Ulap? Ha? Saan ka galing? Saan ka galing? Ha, uy? Saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Inaulan eh. Eto nga po pala ang aming pusa sa bahay, si Olaf. At saka yung white na buntis pa. Ayan po, ang sweet niya ni Olaf kapag may hinihingi. No, joke sweet lang. Po talaga yan, pero wag niyo lang kukulitin kasi baka mga... And ito na nga po ang ating video for today. Ang pag-grocery natin with my kids and with our parents. So, ang taas ng pilihin dito sa Pilipinas, mga loves. Kaya kung tayo ay uuwi next time, kailangan talaga is meron tayong
mag-ipon. Ipon is the key para maging masaya ang ating bakasyon. Well, bukod kasi sa pagsasama-sama ng ating pamilya sa ating bakasyon is hindi naman tayo magiging masaya kung hindi rin naman tayo lalabas at hindi tayo gagastos. So, kailangan talaga tayo ay may ipon para sa mga ganitong bagay. Hindi naman pwede tayo mag-stay lang sa bahay na walang ginagastos at walang kinakain. Siyempre, sa lahat ng bagay, kailangan mo ng pera para bumili ng mga pangangailangan ng pagkain at kung ano-ano pa. So, pwede rin tayo mag-enjoy kapag tayo ay may pera na hawak. So, kung tayo ay walang ipon, tayo ay walang magagasto sa ating pag-uwi. And see you mga loves. Hanggang dito na lang po ang ating video. Enjoy sa inyong mga bakasyon and enjoy sa pagsama-sama ng ating mga pamilya. And happy holidays. See you on my next vlog. Thank you so much for watching. Please do subscribe and like. Thank you so much. Bye-bye. God bless.